character and paragraph styling. Kung familiar kayo sa InDesign, magtataka kayo, ano ba pinagkaiba ng character styles at saka paragraph styles? Pag tinignan natin sa InDesign, magkamukha sila eh. Ito yung paragraph style ko, and then ito yung character style ko. Pag inopen nyo halimbawa yung InDesign nyo, tapos hindi nyo alam kung saan hahanapin yung dalawang yan, punta lang kayo sa window, and then makikita nyo dito tiles. Ito. So, i-check nyo lang para lumabas sa end nyo, sa monitor nyo yung character and paragraph style. So, pag inopen natin yung paragraph style, ito yung makikita natin. So, dito tayo magko-customize ng mga text natin. So, kapag ito yung character style, pag inopen natin, ito yung makikita natin. Parang magkamukha lang sila na may konting difference lang. So, ano ba talaga? Yung character style kasi, yan. So, ito, a better look kung ano yung itsura ng character style tsaka paragraph style. Character style, it is a formatting attributes that can be applied to a text or yun nga to a character. So kahit character, ibig sabihin kahit isang letter lang. Yun yung character style. And then ano yung pinagkaiba niya sa paragraph style? Yung paragraph style is pwede mo siyang i-apply sa buong paragraph. Mas madaming option to customize yung paragraph style. Ang pinaka-pagkakaiba, makikita natin, may hyphenation si paragraph style, may justification, may span columns. Kasi talagang si character style, mas konti lang siya kasi pang words lang talaga siya, tsaka letters. Sige, maggawa tayo ng bago para makita nyo rin kung paano from scratch. So, file, new document. Yung size, mamimili tayo ng size na gusto natin. For example, letter size yung libro or yung magazine na gagawin natin. So, pag kinlik yan, ito yung default na settings ko. Pero pwede nyo ring baguhin yung mga settings eh. By default, meron naman tayong InDesign, may selected na fonts na siya and sizes, ganyan. So, halimbawa, InDesign tips and tricks. Halimbawa, yan yung title ng document ko. Lahat ng header, halimbawa gusto ko lakihan. And at the same time, halimbawa ayaw ko ng Minion Pro yung font. So, halimbawa gusto ko Helvetica. Seselect ko yan. And alangan naman na tuwing magta-type ako ng text tool, uulitin ko, pipindot ulit ako doon. Kahit hindi na, pag meron tayong paragraph style. So, i-highlight ko lang yung una kong ginawa na. And then, itong plus sign dito, ito, i-click ko, and then i-rename ko. So, ibig sabihin, lahat ng H1 ko or heading 1 ko, gusto ko ganyan itsura. So, halimbawa, ayan, InDesign tips and tricks, tapos magta-type ulit ako ng isa pang header. Halimbawa, paragraph styles. Ayan. Kaysa pindutin ko po ulit, isa-select ko lang to. So, kamukha niya na. Magkamukha na sila, di ba? Parang hindi na ako pumindot-pindot ulit ng pumili ulit sa ibabaw. Parang yun na yung shortcut niya. So, yung character style, halimbawa, lahat ng tips na word, lahat ng letter T. Halimbawa, gusto ko gawin color red. So, color red. So, halimbawa, lahat ng letter T gusto ko gawing color red. So, gagawin ko lang dyan, Control F ko lang. Tapos, pwede ko nang gawin, yung lahat ng letter T, find what? Letter T. Kasi lahat naman ng T gusto ko eh. I-change format ko, gawin kong character style na ito, yung ginawa natin. And then, dinon ko. Change all. Yan, done. Kita nyo, parang lahat ng letter T sa loob ng document, napalitan agad. So, yun yung power ng character style. So, which is i-rename natin. Yan. So, yun, may shortcut na agad tayo.